Welcome to Bud TV! Ayos, andito na naman po kami. Meron na naman kaming adventure para sa inyo lahat, no? Kung naaalala nyo, nung nakaraang linggo, meron lang kaming kinuha. Ngayon, may kukunin na naman kami sa sakyan. So, welcome sa Bud TV, mga kaibigan, no? Linggo ngayon, pero we have to do our work. Alam namin na family day ngayon, maraming ginagawa, pero oras ang hinahabol namin dito, tsaka yung pagkakataon na makakuha kami ng magandang deal ng sasakyan. So, samahan nyo kami ngayon sa journey namin. We're going to Bacoor kasi yun yung lugar kung saan namin kukunin yung mystery vehicle namin. And from there, makikita namin kung ito na talaga yung para sa amin. Hopefully, yes, kasi maganda presyo. Susubukan pa rin namin pigain at makuha namin ng magandang deal ito. So join us at bago namin ituloy ito, huwag niyong kakalimutan or don't forget to subscribe to our channel, Bud TV. Press the like button and then ano pa bang kailangan ko sabihin? Don't forget to click on the bell icon para you'll get notified dun sa mga future videos namin. So, umuulan! Tingnan nyo mga brad. Yan, umuulan. So, magmamadali kami. Okay, so kita tayo mamaya. Alrighty, bye-bye. Video, si Sir, nagda-drive. Yun, nandito na kami sa Tirona Highway. Malapit na kami dun sa meeting area kung saan namin kikitain ang seller ng aming mystery vehicle. So, Ito, kanan. Oh, sorry, ito na pala yun. Ito po kami mga kaibigan. And for those who couldn't understand the language, sorry, kasi we have to speak in Tagalog. Most of our audiences are Filipinos, but you would get to understand what we are trying to say because I know cars are the universal language. So, back to Tagalog. Ito na kami. Hinahanap namin kung nasaan. Kanan. Namin kung makita namin yung Makita ka dyan si RB natin. sasakyan. Ito, Ayan, yan. nakita ko na. At dito sila pumarada kung saan madilim. Stop mo Ayos. na. Okay, so kita tayo mamaya. A few moments later. Okay, nandito tayo sa SM Bacoor, Cavite. If you could see on my background, ayan ang mall, pero nandito kami sa annex parking. It's open parking para sa mga customers sa mall. And makikita nyo sa likod, yan na ang 2001 Honda CR-V automatic transmission. So yun, makikita nyo si Mickey andun at yung owner, nag-uusap sila. And we were able to get a fair price dun sa presyo niya, and mukhang iuwi na namin siya. So ayusin namin yung mga papeles ngayon para madala na namin siya pauwi. This is a 2001 Honda CR-V RD1 automatic transmission. Maganda ang response ng kanyang makina, walang nagiging issues. Tinest drive na namin siya kanina, so we wouldn't find any problems in getting the car. So ikutan natin siya, tingnan natin yung mga kailangan namin gawin. Ayan, so far so good. Mga battle scars ito Ayan, fender dent, door dent. You can see na faded yung kanyang hood dahil sa tinatawag nating sun fade. Maayos naman natin yan. Meron siyang generic na stepboard. Yan, okay naman ang kanyang bubong. Wala siyang problema sa bubong. Yan ang tailgate. Okay. Maraming magiging trabaho, although we're up to the task and we are up to the challenge para dito sa Honda CR-V na ito.
And by the way, kaya kukunin to ni Mickey is gusto niya magkaroon talaga ng Gen 1 na CRV. So, nakakuha kami, nakakita kami dito sa Cavite at a fair price, kaya kukunin na namin siya. Kung titignan natin yung loob, it really needs some TLC, pero ang kagandahan yan, merong OEM air refiner, Chambalero. Okay, seats are fine, seats are good, instruments, ayos naman, steering wheel, mukhang magpapalit, air vents, mukhang magpapalit, gauges, may naka-standby na naman na gauge. Yung likod, wala namang problema, wala namang issues. Kailangan lang talaga ng linis dito. So abangan nyo ang magiging transformation nitong CRV na to pag ginawa sa Vrumix. So shoutout sa Vrumix and sa KFPB para sa restoration process na ito. At makikita nyo ang kwento nito habang nire-restore. A few inches later. Ayan, dito si Miss Carmi, ang owner ng CRV. Say hi, Miss Carmi. Salamat at pinagbigyan mo kami sa magandang deal. And yan, makikita naman ni Miss Carmi once na nakuha at nagawa namin yung transformation ng kanyang mahal na CRV. Okay, so tara, let's go. Let's go, pag-okay na si Miss Carmi. Ayan, nagkaayos na kami sa presyo. Sinusundan namin si Miss Carmi ngayon sa kanilang bahay kasi para we thought of settling the transaction dun sa bahay nila kasi unang-una gabi, and it's safer for all of us na doon sa bahay nila, and at the same time makuha namin yung mga ibang parts ng sasakyan kasi meron silang mga pyesa na tinanggal dun sa CRV na kailangan namin ibalik. Okay, so we're on our way to their house kung saan sila nakatira, and antabayanan nyo kami doon, ha? Alright, we'll see you there. One eternity later. So, nandito tayo sa bahay nila Miss Carmi and Miss Elaine. Maraming salamat sa pagtanggap mo sa amin, and salamat sa soft drinks tsaka sa smooth transaction. Anyway, sinabi namin na aalagaan namin yung sasakyan nila, and then i-restore din namin yung kanilang CRV. So, we have 2 additional subscribers. Pero ayun, anyway, kidding aside, maraming salamat sa inyo, and sana pagpalain kayo ng Diyos. Okay, bye-bye! Ayan na. Ready to go na kami. Alis na kami dito sa Cavite. At yan na. Mamaniubra na siya. Antayin na lang muna natin. Yan na. Sorry, may kapaan pa. Okay. O sige, Ma'am Elaine, salamat ulit. Bye-bye. So ayan, ready na kaming umuwi. Nakuha na namin yung Honda CR-V, and challenge accepted. We're ready to take the challenge to build this RD1 up to our expectations. Salamat sa pagsubaybay for this video or for this episode. Don't forget to like, comment, and subscribe to our channel. And please don't forget to click the bell icon to get notified on our future videos. So again, this is Bud TV saying goodbye for now, and see you sa next episode.
Thank you for watching. If you liked the video, give it a thumbs up, comment, and subscribe to our channel. And please don't forget to click the bell icon to get notified on our future videos. So again, this is Bud TV saying bye.